What's up, Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, nandito tayo sa Hungry Baboy para tikman yung kanilang unlimited sanggipsal, unlimited chicken wings, ramen, all day breakfast, barbecue, coffee, fruit shake. So kumbaga guys, itong si Hungry Baboy is lahat nandito na. One-stop shop siya sa lahat ng mga cravings nyo. So hey guys, no, bago natin tikman itong mga sinerve sa atin ni Hungry Baboy, at kung gusto pumunta dito, open naman sila ng Monday to Sunday, 12 noon to 11 p.m. Ayan, check muna natin guys yung sa menu nila. So nabanggit ko naman kanina guys, marami silang sineserve and marami kayong pagpipilian sa kanilang menu. Ito, meron tayo unlimited sanggipsal, unlimited chicken wings, and of course yung barbecue nila, all day breakfast, and meron tayong mga ramen, sushi, coffee, and fruit shake. Sa kanilang sanggipsal guys, 199 pesos, yung unlimited pork, unlimited side dishes na 7 side dishes yung meron natin, and meron tayong unlimited red iced tea and unlimited rice. And combination na kung gusto nyo mag-pork, mag-beef, and may chicken wings, so ibang price na yon. And sa unlimited chicken wings nila, meron tayong 299 pesos na unlimited chicken wings, plus unlimited rice, unlimited red iced tea. Sa kanilang chicken wings, meron tayong 5 flavors. So, pili na lang kayo guys kung ano yung mga flavors na gusto nyo pa-serve. And barbecue, 229. Salihan po nila is 249 pesos. All day breakfast, available naman dito. And sa kanilang ramen, meron tayong original tonkatsu dito. Sa sushi, marami din kayong pagpipilian. Coffee, hot and cold, nag-serve sila. And of course, yung kanilang fruit shake. Sa unlimited sanggipsal guys, yung kanilang mga side dishes, meron tayong fish cake, coleslaw, kimchi, yung peanut natin, of course, syempre meron din tayong macaroni, cucumber, and potato marbles. Tapos yung kanilang sushi na sinerve sa atin dito guys, yung Crazy California Maki. And ito naman yung beef nila, napakaganda ng meat. And of course, same din dun sa kanilang pork, napakaganda ng meat guys. And isa sa mga nagustuhan ko, yung kanilang lettuce. Ayan, napakaganda ng lettuce. So, kapag kumakain kasi ako sa may mga unlimited sanggipsal, mas prepare ko ang ganitong lettuce. Compare dun sa lettuce baggy guys. And ito naman yung ating grilled barbecue, napakasarap nito guys. Kanina natikman na natin, napaka-juicy and smoky flavor, napakasarap. Tapos yung side dish nila, isa sa mga nagustuhan ko yung side dish na may tomato, cucumber, and then yung sauce niya, masarap guys.
mas try nyo itong kanilang chicken barbecue. Sa Hungarian sausage natin, all day breakfast, ayan, sa atin, napaka-jumbo ng sausage. Same din ng side dish sa may chicken barbecue. And of course, sa kanilang tonkotsu na ramen. Yan, napakasarap ng ramen nila dito guys. Kung pupunta kayo dito, try nyo rin kung nag-crave kayo ng ramen. Chicken wings, 3 flavors yung sinerve nila sa atin dito. And chicken wings nila napaka-juicy. And hindi dry yung chicken nila. Fresh from the kitchen. Lahat naman to guys, kapag in-order nyo is fresh from the kitchen talaga. Sa mga drinks, so meron tayo dito, buko shake na may ice cream sa taas. And napakasarap ng lasa. Siyempre, pinaserve ko yung ice coffee natin na all-time favorite, caramel macchiato. Sa mga drinks yan, kung nakikita nyo guys, meron naman tayong mga alcoholic drinks dito kung gusto nyo mag-order. Pero wala silang bucket, per bottle yung serving sila. So meron tayong can na Sunmi, may Smirnoff, soju, and of course, yan, Sunmi Gapol, Sunmi Light, and yung Tanduay ice na kulay red and blue. Sa place guys, no, napakaganda ng place. Sabi ko nga kanina, yan, 30 to 50 packs yung mga accommodate nila dito. And kung meron kayong special occasions, pwede nyo rin naman gawin dito. PM lang kayo sa Facebook page and pwede kayo magpa-book. For more information, inquiries, direct po kayo sa kanilang Facebook page. Hanggang Baboy, yan, pakipollow na lang para updated kayo guys kung meron silang upcoming promos or kung sarado ba sila sa ganitong araw. Ayan, kung may mga special occasions magagawin dito para pagpunta nyo, siguradong bukas sila. And guys, kung gusto nyo pumunta dito, landmark natin, sabi nga kanina, yung Phoenix Gasoline Station, kung pupunta kayo ng Concepcion Public Market, turn left kayo, and 1 minute away, nandito na kayo sa Agay Baboy. Guys, happy tamin na naman tayo. Talagang bidusog tayo ni Hungry Baboy dito sa Barangay Poblacion, San Nicolas, Concepcion, Tarlac. And guys, kung nagkikrave kayo ng mga samgyeopsal, chicken wings, ramen, and barbecue, of course, meron silang mga coffee, sushi, fruit shake. And guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag niyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlagueños natin dyan. Si Hungry Baboy dito sa Concepcion, Tarlac. So, maraming salamat sa pagsama sa atin lagi sa ating mga ine-explore dito sa Tarlac. So, until our next vlog, peace out!